Hi guys! Welcome back! So, bagong tutorial na naman ang pag-aaralan natin for today. At first time pa lang sa channel ko, itong ituturo sa inyo. Ang isa sa cover song ni Juna Senyor, kilala nyo ba siya? Kung di nyo pa siya napapanood, ay ito siya. So, isa rin siya sa mga malulupit mag-cover ng kanta dito sa YouTube. Kaya, salamat sa nag-request ng song na to. Shoutout sa iyo, Idol. Kaya, ano pang hinihintay nyo, pag-aralan na natin ang version ni Juna Senyor, ang Panalangin. Guys, take note lang no na naka E flat o half step down tuning yung gitara ni Paring Juna sa version niya na ito. Kaya kung titipahin niyo yung kanta ay iba yung tunog ng gitara niya kasi mas mababa yung kanya. Pero huwag kayong mag-alala, kukunin natin sa E standard itong kanta para din niyo nabaguhin yung tono ng gitara niyo. Tsaka baka sisihin niyo pa ako kung maputol yung string ng gitara niyo. Okay siya nga pala for intermediate and advanced na itong lesson natin, kaya I'm sure mahihirapan talaga yung mga beginner dito. Ayoko kasing padaliin yung chords kasi wala nang sense yung pagturo ko ng version na ito ni Paring Junas kung babaguhin ko o papadaliin ko lahat ng chords. Diba? Kaya learn at your own risk at makinig kayong maiki. Alright! Before natin simulan yung tutorial, ipakita ko muna sa inyo kung paano nyo tutugtugin itong intro. So like this. Ayos! Diretso na kagad tayo sa unang chord ng intro natin. So E9 talaga yung ginamit ni Paring Junas doon. But you can play the E major instead. So bahala na kayo dyan. Moving on sa next chord, we have C sharp minor 7. Yan. So stop muna tayo dyan. Bali, strumming lang ang gagawin nyo. So ganito yung pattern. Down, up, down, down. Down, up, down, down. So ganun lang. Play ulit natin yung chord. After ng dalawang chord na yan, ay dito na natin sisimulan ng finger style. Medyo challenging to, kaya be ready, okay? So, katulad ng dati, ipapakita ko na lang yung tab sa bawat parts ng intro. So, ipiplay ko muna in normal speed, saka ko tutugtugin ng mabagal. So, panoorin nyo maigi yung tab para di kayo malito at magets nyo kaagad. Alright! Thank you.
Ayos, goods na tayo dyan sa intro. Isunod naman natin syempre yung verse 1 and 2. Pagsamahin ko na kasi same chords lang sila, tsaka sobrang dali na lang ang gagawin nyo dito. So, i-breakdown ko muna yung chord natin sa first part nitong verse, okay? As usual, i-add 9 pa rin ang starting chord natin. Followed by C sharp minor 7 again. Then G sharp minor 7. Pwedeng broken like this. O yung full bar chord. Next dyan ay itong C sharp 7 sus 4. At C sharp 7. So from G sharp minor 7, ibababa nyo lang like so. Tapos extend nyo itong si pinky sa 7th fret on the 2nd string. And then passing chord sa C sharp 7. Bali, i-move lang natin si pinky sa 6th fret. And we're good. So ayan yung first part. So kung tatanungin nyo ako kung paano nyo siya tutugtugin, you can do what you want. Feel free to experiment kahit nga basic strumming pwede rin eh. Kaya bahala na kayo dyan, okay? So, i-play natin. After ng C sharp 7, ay mag F sharp minor 7 na kayo. Same finger position lang yan ng G sharp minor 7 before, kaso nasa 2nd fret lang siya. Tapos, balik nyo lang ulit sa G sharp minor 7. Then sa last two chord, play nyo itong A and B. So sa case ni Jonas, itong nasa higher fret variation yung ginamit niya. So ganun lang, play lang natin ulit itong second part naman. Makapiling ka, makasama ka, yan ang pananamin ko. Dito naman sa second line nitong verse, just repeat the chords lang kung ayaw nyong lagyan ng konting arte yung chord. Kasi itong dalawang chord lang naman na A and B sa dulo, yung binago ni paring Jonas dun. So, bali ganito yung finger position kung gusto nyo siyang gayahin. So guys, panoorin nyo na lang. Madali lang naman yung timing kaya I'm sure masusundan nyo kagad to. Chorus na tayo. So guys, magbabago yung chord order natin dito. So A sus 2 na yung starting chord. Tapos G sharp minor 7 to C sharp 7 sus 4. And C sharp 7 ulit. Tapos yun ito. Ulitin lang natin yung chord progression sa second part ng verse before. So ano yung mga yun? F sharp minor 7, G sharp minor 7, A, and B. So yeah, let's play it. Guys, outro na kaagad tayo kasi alam nyo naman na yung verse, di ba? So, ito yung mga chord na gagamitin nyo dito. E add 9, C sharp minor 7, then pwede kayong mag-add ang passing chord na C minor 7 if you want. After nyan ay A sus 2, tapos sa dulo B7 sus 4 lang yon,
and also B7. 2 times nyo ang i-play yan mga dre. So para makita nyo kung paano yung tamang pasok o timing ng outro, sisimulan ko tugtugin sa second line ng chorus saka tayo mag-outro. So sabayan nyo na lang, alright? So yun lang, thanks for watching, I hope you enjoy it, and yeah, madali lang naman siya, diba? Medyo challenging lang ng konti, lalo na sa intro, tapos yung ibang chords, gawa nung palipat-lipat siya at maraming bar chords. Pero yakang-yaka yan, kayo pa ba? May tiwala ko sa inyo eh. Even if you can't do it today or tomorrow, there's still the next day naman mga lodi. Kaya enjoy nyo lang ang pag-gitara, so paano? Abangan nyo na lang ako sa susunod na tutorial, so this is Jambayan. Goodbye and peace out.